Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Maaksyon morning, Pilipinas! Magandang umaga po sa inyong lahat. Sumasa inyo na po ang Aksyon Radyo Balita ngayon araw ng Martes, December 14, 2021. Ako po ang inyong tagapaghatid balita, Aksyon Dav Tibakay. Sa ulo ng ating mga balitang lokal, LGU Pangasinan hiniling sa DOTR na mag-usap hinggil sa kahilingang pagpapanumbalik ng direktang biyahe ng mga provincial bus sa NCR. Vaccination site para sa mga DepEd personnel sa San Carlos City binuksan na. Pagpunta ng publiko sa mga pailaw, hamon umano sa mga pulis sa pagpapatupad ng health protocols. Pagbabawal sa mga paputok, maigpit umanong ipapatupad ng PNP Pro 1. Dalawang supermarket sa Pangasinan na bisto na mas mataas ang patong sa mga bentang basic commodities. 315 million pesos na halaga ng agricultural inputs pinamahagi sa ilang mga magsasaka sa Pangasinan. Sa ating police reports, magsasaka pinagbabaril ng kabarangay, patay. Driver na may iniindang karamdaman, nagbigti. Magkahiwalay na drowning incident na itala nitong weekend. Balitang pambansa, Department of Health Secretary Duque bumanat kay Locsin sa 50 million syringe deal. Higit 500 lugar ang hotspot ayon sa PNP. Basbas ng Kongreso hintayin bago magpalit ng disenyo sa pera. Balita naman sa Bayang Dagat, mga nawawala pa sa pananalasa ng buhawi sa Kentucky patuloy na hinahanap. Sa showbiz, 21 anyos si Harnaz sa Chandu ng India bagong Miss Universe. Ang Pilipinas nagtapos sa top 5. Sa sports, triple-double ni James gumiba sa Magic. Yan ang ulo ng ating mga balita. Muli po, ito ang Aksyon Radyo Balita. Ako po ang inyong tagapaghatid balita, Aksyon Dav Tibakay. Sa detalye ng ating balitang lokal, hiniling ng Pangasinan Provincial Government sa pamumuno ni Governor Amando Espino III sa pamunuan ng Department of Transportation sa pamumuno naman Secretary Arthur Tugade nitong December 9, 2021 na sila magkaroon ng pag-uusap kasama ang mga concerned ng mga partidong stakeholders patungkol pa rin sa matagal ng hinihinging direktang biyahe ng mga provincial buses sa National Capital Region o NCR. Sa katunayan, sinabi ng LGU Pangasinan na handa silang maging host at pagbigay ng venue para sa naturang dialogo ngayong December 17, 2021 sa Capital Resort Hotel sa Lingayen, Pangasinan. December 2020 pa lang, sinabi na raw ni Governor Espino sa LTFRB na wala itong pagtutol sa pagbabalik ng bus operation sa lalawigan basta't sumusunod sa restrictions na ipinapatupad at maobserbahan ang minimum public health protocols. July 2021 naman nang ipaalam ng mga bus operators na hindi nila maumpisahan ang kanilang operasyon sa interprovincial operasyon ng interprovincial buses dahil naman sa requirement na gamitin nila ang North Luzon Expressway Terminal o ang NLET kung saan magbabayad pa sila ng slots kaysa gamitin ang kanilang pag-aaring terminal. Nagpasa ang
Sangguniang panlalawigan ng Resolution Number 620-2021 kung saan umapila sa national government sa pamagitan naman ng National Interagency Task Force na alisin na ang North Luzon Expressway Terminal and let mandatory usage at ikonsidera na ang pagpayag sa mga local bus transportation companies na makapasok na ng Metro Manila at gamitin ang kanilang terminal. Pero hanggang sa ngayon ay wala pa rin itong tugon. Sa kasalukuyan, ang Pangasinan ay nasa ilalim ng Alert Level 2 kung saan ang interzonal travel ay pinapahintulutan na at dahil na rin sa mababa ng new COVID cases na naitatala na nasa single digit na lamang. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Coca-Cola. Formal nang binuksan kahapon ang ika-17 vaccination site sa San Carlos City sa Federico Muñoz Mandapat Sports Athletic Dome. Sa isang pahayag, sinabi ni City Information Officer Juliano Nazareno na naging posible ang pagbubukas nito dahil naman sa pakikipagtulungan ng San Carlos City Division, katuwang ang Philippine Red Cross San Carlos City Chapter. Ayon sa kanya, targeted vaccination ang ipatutupad sa naturang lugar bilang paghanda sa inasang pagbabakuna sa edad 5 hanggang 11. Sa ngayon, ayon sa kanya ay prioridad na mabakunahan sa nasabing vaccination area ang mga teaching at non-teaching personnel, ganun din ang mga magulang ng mga bata. Sinabi niya na paraan ito upang matiyak ang kaligtasan ng mga estudyante mula sa COVID-19. Ayon kay Nazareno, hindi tatanggap ng walk-ins ang nasabing vaccination center. Para sa mga nabanggit na sektor, maaring magpa-register sa DepEd San Carlos City upang mabigyan ng schedule sa pagbabakuna. Samantala, patuloy na dumarami ang bilang ng mga individual na nababakunahan sa lungsod dahil sa dami ng mga operational vaccination areas. Sinabi din ni Nazareno na umabot na sa 2 hanggang 3,000 mga residente ng lungsod ang kanilang nababakunahan sa lahat ng vaccination sites tulad sa rural health units maging sa mall-based vaccination areas. Ang balitang yan, hatid sa inyo ng Social Security System. Wala pang SSS account? Mag-register na sa may SSS portal sa SSS website. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aminado ang pamunuan ng Pangasinan Police Provincial Office na hamon para sa kanila ngayong panahon ng Kapaskuhan ang pagpunta ng maraming kababayan sa mga pailaw sa iba't ibang lugar dito sa lalawigan. Sa isang panayam, sinabi ni PNP Provincial Director Colonel Richard Tadena na dahil sa unti-unting pagluwag ng mga restriksyon ay baka magkaroon ng hawaan sa mga lugar na pinupuntahan ng maraming tao lalo na at mayroong banta ng Omicron variant. Isang challenge ngayon yung pagpunta ng mga tao sa yung mga nanonood ng Christmas lights, magsisimula na ang simbang gabi. Ang pahayag ni Pangasinan Provincial Director, PNP Provincial Director Colonel Richmond Tadina. Bilang tugon, sinabi ni Tadina na nagbigay na umanos siya ng direktiba sa lahat ng PNP station sa probinsya na magtalaga ng sapat na bilang ng mga pulis sa mga pailaw, gayon din sa mga simbahan dahil nalalapit na ang pagsisimula ng simbang gabi upang matyak na masusunod ng mga tao ang pinatutupad na health and safety protocols. Ayon sa kanya, kailangan pa rin laging ipaalala na bagamat patuloy ang pagbaba ng mga naitatalang kaso ng COVID-19, hindi pa umano ligtas ang lahat laban sa banta ng coronavirus dahil o kung kaya't kailangan pa rin ng iba yung pag-iingat. Hindi pa tayo safe, although mataas na yung percentage ng vaccinated natin, fully vaccinated individual, kaya lang hindi pa rin natin maalis na dapat yung face mask at saka some sort of distancing pa rin ang i-observe natin. Ang naging pahayag ni OIC PNP Provincial Director Colonel Richmond Tadina. Samantala, inihag din ng opisyal na patuloy ang pag-iikot ng kapulisan tuwing gabi sa iba't ibang lugar sa lalawigan upang matyak ang kaligtasan ng publiko laban sa mga masasamang loob.
Samantala, binigyang diin ni Police Brigadier General Emmanuel B. Peralta ang Pro-1 Regional Director na istriktong ipapatupad ng PNP ang firecracker ban. Kasunod na rin ng kautosang ipinalabas ni Chief PNP General Leonardo B. Carlos hinggil sa early security preparation para sa pagbabawal ng mga paputok sa pagdiriwang ng Kapaskuhan, lalo na sa bagong taon. Asahan aniya ng mahigpit nilang ipatutupad ang RA 7183 hinggil sa regulasyon, pag-manufacture at distribusyon ng mga paputok. Matatandaan na ang Memorandum Order No. 31 ay inisyu ng Office of the President noong October 29, 2018 kung saan tinukoy ang PNP bilang pangunahing responsable sa pangangasiwa at pagpapatupad sa nasabing batas. Sinabi ni Peralta na suportado nila ang mga local government units sa pag-organisa ng kani-kanilang community fireworks displays sa pamagitan ng deployment ng kanilang mga tauhan upang mapanatili ang public health protocols at mapigilan ang firecracker-related incidents. Tiniyak din nito ang publiko o hinikayat din nito ang publiko na gumamit ng ligtas at alternatibong pampaingay sa pagsalubong sa bagong taon. Inatasan naman ito lahat ng Chief of Police na makipag-ugnayan sa mga LGU at sa Bureau of Fire Protection sa pagsasagawa ng inspeksyon sa mga pagawaan, bentahan ng mga paputok upang mapuksa ang distribusyon ng mga illegal na paputok at maiwasan ang pangungumpiska at pagka-aresto ng mga magbebenta nito. Sa ibang balitang lokal, hinikayat ni Asingan Mayor Carlos Lopez Jr. ang kanyang mga kababayan na samantalahin ang ikalawang batch ng Bayanihan Bakunahan na gaganapin bukas December 15 hanggang 17. Ayon na rin ito sa kautosan ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Partikular na tinawagan nito ang mga kabataang edad 12 to 17 at yung mga nakatakda ng tumanggap ng kanilang ikalawang dose ng bakuna nang masiguro ang proteksyon laban sa COVID-19. Kanya ring ipinahayag na maari nang magpaturok ng booster shots ang kanilang mga frontliners na gaganapin din sa Singan Municipal Stadium sa nabanggit na mga petsa. Nauna nang sinabi ng DOH nang bibigyan ng booster shots ay yung mga natapos na ang 6 na buwan mula nang maturukan ng kanilang ikalawang dose. Sa pinahuling talaan ng Asingan Municipal Health Office, 4,478 ang kabuang bilang ng mga residenteng nabakunahan sa 3 araw na National Vaccination Days na ginanap noong November 29 hanggang December 1. Samantala, sa bayan naman ng Mangaldan, masayang ibinalita ng Rural Health Unit na nakamit na nila ang 95% target population para sa pediatric population. Sa adult population naman, nasa 30,000 pa ang hinahanap na dapat mabakunahan ng first dose. Sa ngayon, 42,000 mahigit na ang nababakunahan o 57% ng target population. Samantala, sa Provincial Health Office naman, target na mabakunahan ng nasa 300 to 400,000 sa ikalawang yugto ng National Vaccination Day. Samantala, nagsagawa naman ng inspeksyon ng pamunuan ng Department of Trade and Industry o DTI Pangasinan sa mga supermarket at groceries upang makita kung sumusunod ang mga ito sa tinakdang Standard Retail Price o SRP sa presyo ng mga pang Noche Buena products. Napansin nila ang 5 to 12% na pagtaas ng presyo ng hamon. Pero sa kabuuan, sumusunod naman sa SRP ang mga supermarket dito sa lungsod ng Dagupan. Ngunit sinabi ng DTI, 2 supermarket ang naisyuhan nila ng letter of inquiry dahil sa mas mataas na presyong ipinataw sa paninda sa itinakdang SRP. Sa isang panayam, sinabi ni DTI Provincial Officer Natalia Dalaten, pinagpapaliwanag kung bakit sobra ang presyo. Pero paliwanag daw ng establishmento, nagkamali lamang daw sa paglalagay ng price tag. Mariin ang babala ng DTI na papatawan ng karampatang parusa ang mga mananamantalang negosyante. Nasa kabuang 315 million pesos na halaga ng agricultural machineries ang ipinamigay kahapon sa 142 Qualified Farmers Cooperative and Association dito sa lalawigan ng Pangasinan na ginanap naman sa bayan ng Santa Barbara.
Ang mga pinamagay na makinarya ay bahagi ng Rice Competitiveness Enhancement Fund Program ng Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization, ang PhilMech. Sa kanyang mensahe, sinabi ni PhilMech Director Ronaldo Sebastian Reyes na ang mga makinarya ay brand new at modelo. Kabilang sa mga ipinamagay ay ang 238 units sa mga makinarya, kabilang ang 4-wheel drive tractor, rice combined harvester, hand tractor, PTO-driven disc plow harrow, riding type transplanter, walk-behind transplanter, precision seeder, rice reaper, recirculating dryer, mobile rice mill, multi-stage rice mill at destoner at rice thresher. Hinggil dito, inaasahan na mas mapataas pa ng mga magsasaka ang kanilang kapasidad sa masaganang ani at mataas na kita. Kabuuan namang 575,000 self-learning modules at speech laboratory set ang pinamahagi ng pamahalang palalawigan sa pangunguna ni Governor Amado Espino III sa mga school division offices ng Pangasinan. Ginanap ito sa Pangasinan Training and Development Center 2. Nilalayon ng pamamahagi ng self-learning modules na tugunan at suportahan ang pangangailangan ng mga guro at mga mag-aaral ngayong panahon ng pandemya. Tumanggap ng tig 258,750 self-learning modules ang SDO Pangasinan 1 at Pangasinan 2, habang tig 37,500 self-learning modules naman ang naipamahagi sa Schools Division Office ng Alaminos City at San Carlos City. Tinanggap naman ang self-learning modules ng mga School Division Superintendents at iba pang kinatawan ng mga Division Offices sa lalawigan na sina Pangasinan 1, OIC SDS Eli Ubaldo, San Carlos City SDS Lourdes Servito, Pangasinan 2 ASDCS ASTS Wilfredo Sindayan bilang kinatawan ni SDS Danilo Sison at ni Chief Education Supervisor Arthur Viray bilang kinatawan ni Alaminos City SDS Lorna Bugayong. Samantala, tinanggap naman ng Skills Division Office ng Urdaneta City sa pangunguna ni Skills Division Superintendent Fatima Buado ang mga speech laboratory gadgets. Lubos ang pasasalamat ng mga ito at iba pang kinatawan ng iba't ibang Schools Division Office sa tuloy-tuloy na pagtulong at pagsuporta ng pamahalang palalawigan sa sektor ng edukasyon. Sa ngayon, may kabuang 1.145 million self-learning modules, 5 analog speech laboratory sets, at 12,132 tablets na ang naipapamahagi ng pamahalang palalawigan sa mga division offices ng DepEd sa Pangasinan. Dumalo rin sa isinagawang turnover ceremony sina Board Members Chinky Perez Tababa, Provincial Administrator Nimrod Camba, Provincial Information Officer Orpheus Velasco, Chief Administrative Officer Ermina Francisco at SLT Manager Marife T. Acerit. Binalaan ng pamunuan ng Social Security System o SSS sa mga membro na huwag makipag-ugnayan sa mga online fixers kung nais makakuha ng Unified Multipurpose Identification o UMID card. Ayon kay SSS President at CAO Aurora Ignacio, ang SSS lamang ang otorisadong tumanggap ng application ng UMID cards at magbigay nito sa mga miyembro, kaya't walang dahilan para makipagtransaksyon sa online fixer sa pagkuha ng naturang card. Sinabi ni Ignacio na ang biometrics data capturing na mahalagang proseso sa UMID card ay magagawa lamang sa mga SSS branches. Pinayuhan din nito ang mga SSS members na mag-book muna ng appointment sa mga branch na nais puntahan gamit ang appointment system sa my.sss member portal upang maiwasan ang panganib ng pagkakahawa sa COVID-19. Maaring makakuha ng UMID cards mula sa SSS ang mga membrong kahit may isang buwan pa lamang na kontribusyon. Libre rin ang UMID cards para sa first-time applicants at may bayad namang 200 pesos sa mga magpapalit o magre-renew nito. Aksyon Radio. Police Report. Patay ang isang magsasaka matapos pagbabarilin ng kabarangay nito sa harapan ng barangay hall sa bayan ng Villasis. Binaril ang biktimang si Wilson Rimoblas alias Tumek, 33 anyos, ng suspect na si Melvin Obaldo alias Gorio, kapresidente ng barangay Piaz, alas 10:30 gabi ng Sabado.
Nagresponde sa lugar ang mga pulis nang matanggap ang impormasyon kung saan naabutan pa ang biktima na nakabulagta. Agad nila itong dinala sa paggamutan subalit dineklarang dead on arrival ng doktor. Sa investigasyon ng mga pulis, dumating sa Barangay Hall ang grupo ni Barangay Kagawad Roy Elevaso Jr., Robert Rimoblas, Neblasca at biktimang si Wilson Rimoblas. At nadatnang nagiinuman doon ang grupo ni Barangay Kapitan Romeo Wabe Migrarine, Armando Evangelista at Fortaleza, Eddie Rabut at Jonel Minieno. Ilang sandali pa, dumating naman si Kagawad Roger Mico Sr. E. Pascua kasama ang suspects na si Melvin at humingi ng tulong dahil daw sa umuning gulo na nangyari sa Zone 5. Naghahanda na ang mga ito na sumakay sa motorsiklo nang magkasagutan ng grupo ni Kagawad Elevaso Jr. at suspect na nagresulta sa pamamaril ng suspect sa biktima sa tiyan at dibdib, saka mabilis na tumakas. Sinunda naman ito ni Kagawad Elevaso Jr. na armado rin ng baril. Pinaputukan ng ilang beses ang bahay ng sospek at pati ang parating na motorsiklong minamaneho ni Harold Mingarakal Zamora, 31 anyos, kasama ang minor de edad na anak. Na-recover sa crime scene ng 17 fired cartridge, 4 na yuping bala at 1 bala ng caliber 45. Pinaghanap ngayon ang mga suspek. Samantala, wala nang buhay ng matagpuan sa loob ng silid nitong 40 anyos na driver sa bayan ng Mangaldan. Nagulat na lang si Purita Kasandig nang makitang nakabitin na sa kisame ng kanilang bahay sa Barangay Poblasyon ang anak na si Norman D. Guzman, 40 anyos, residente ng Barangay Banawang. Isinugod sa pagamutan subalit dineklarang dead on arrival ng doktor ang biktima. Bago ito, nakita na ng ginang anak na umiinom ng alak at may dalang nylon cord. Kinumpronta niya ito at kinuha ang tali. Pero meron pala itong isa pang tali na nasa kanyang silid na ginamit sa pagbibigti. Napag-alaman ng pulisya mula sa pamilya na nakakaranas ng matinding pananakit ng tenga ang biktima at hindi nakakatulog. Nalunod naman sa San Fabian Beach ang 30 anyos na production operator mula Angeles, Pampanga. Nagtungo sa dagat ang biktimang si Jeffrey Pineda kasama ang mga kaibigan. Habang naliligo doon kasama si Rogelson Victoria, ay hinampas sila ng malakas na alon at napadpad sa malalim na bahagi sa dagat. Agad namang nagresponde ang membro ng MDRRMC na nasa lugar at nakuha ang dalawa, subalit hindi na raw humihinga si Pineda. Isinugod ito sa pagamutan subalit hindi na umabot ng buhay. Sa public beach naman ng Patar, Bulinaw, nalunod ang 34 anyos sa si Jansen Sai, 34 anyos, telecommunications company employee, residente ng Pasig City sa Metro Manila. Nag-inuman daw ang biktima at mga katrabaho nito at pagtapos ay lumusong na sa dagat para maligo. Tinangay umano ng alon ang tsinelas ng biktima na kanyang nilangoy. Doon na lang napansin ni Michael Mambit na nalulunod na ang biktima at hinahampas na ng malalaking alon, kaya sinubukan niyang sagipin. Isinugup nila ito sa pagamutan, subalit dineklarang dead on arrival. Sa ating balitang pambansa, DOH Secretary Duque bumanat laban kay Locsin na kaugnay ng 50 million syringe deal. Higit sa 500 lugar ang hotspots ayon sa PNP. Ang detalye ng balitang yan at iba pa sa ating pagbabalik.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Alas 7:36 na ng umaga sa pagpapatuloy ng ating mga balitaan. Taas ang tinawag ni Health Secretary Francisco Duque III na kasinungalingan ang akusasyon ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. sa umano'y paglaglag muli ng pamahalaan sa isang deal para makabili ng 50 million na piraso ng syringe na gagamitin sa vaccination program ng bansa. Ikinatwira ni Duque na umatras ang supplier makarang hindi sila pumayag sa mataas na presyo na inaalok nito. Ito ang ikalawang akusasyon ni Locsin sa DOH. Noong December 2, 2020, inakusan din niya ang ahensya na somebody dropped the ball o inilaglag ang negosasyon sa Pfizer. Itinanggi rin ito ni Duque at sinabing patuloy ang negosasyon sa Pfizer ng panahong yon. Hindi maiwasan na naglabas ng pagkadismaya si Duque kay Locsin na maari umanong personal na lumapit sa kanya para pag-usapan ito. Nitong linggo, inahayag ng DOH at ng National Task Force Against COVID-19 na may sapat silang mga hiringgilya para sa vaccination program ng bansa. Mahigit sa 500 bayan at lungsod sa bansa ang ikinukonsiderang hotspot sa 2022 elections. Sa ginanap na press briefing, sinabi ni PNP Acting Director for Intelligence, Police Brigadier General Michael John Dubria na 488 na mga bayan at 58 na syudad ang hotspot, subalit mas tinututukan nila ang nasa red category. Ilan sa mga lugar na nasa ilalim ng Category Red ay ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o ay ang BARMM. Ayon kay Dubria, sa ilalim ng red category, nasa 3% lamang ng 1,438 na bayan at 5% ng 146 na syudad ang kanilang binabantayan. Ang red category ay mga lugar na naideklara ng nasa ilalim ng COMELEC control, habang ang green category ay mga lugar na walang gulo o no security concern, habang ang category yellow ay nakapagtala ng election-related violence o partisan politics. Ang category orange naman ay pagbabanta mula sa mga terrorist o mga armed groups. Sinabi ni PNP Chief General Leonardo Carlos na patuloy ang pagpoproseso sa lahat ng aplikasyon ng license to own and possess firearms. Ang permit to carry ay suspendido sa panahon ng halalan. Ang gun ban ay mula Enero 9 hanggang June 8, 2022. Kailangan muna daw hintayin ang basbas ng Kongreso bago gumawa ng bagong disenyo ng barya o perang papel ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP. Ito naman ang mungkahi ni Senator Nancy Binay matapos tanggalin ng BSP sa 1,000 bill ang tatlong mukha ng bayani na lumaban sa World War II. Sinabi ni Binay na dapat i-endorso muna ng National Historical Commission of the Philippines at aprubahan ng Kongreso ang anumang disenyo ng pera bago ito ilabas para sa sirkulasyon. Iginit pa ng senador na ang disenyo ng pera ay hindi lang ang BSP ang nagdidesisyon dahil ang pagpapalit lang ng pangalan ng mga eskwelahan at kalsada ay kailangan pa ang congressional imprimatur. Kaya tanong niya, bakit exempted dito ang BSP? Dismayado din si Binay sa desisyon ng BSP na alisin ang tatlong bayani sa bago nilang disenyo na Philippine Eagle na parang nagpapahiwatig na ang mga bayani at martyrs ay hindi kasing halaga ng ating pera. Balita naman sa Bayong Dagat, kinumpirma ng Kentucky Governor na 64 na katao ang namatay sa pananalasa ng napakalakas na buhawi sa kanilang lugar nitong weekend. Tinawag nilang unspeakable trauma ang sinapit. Ang mga namatay ay mula edad 5 buwan hanggang 86 years old. Nagaling daw sa 8 magkakaibang counties at 18 pa ang hindi pa nakikilala. Sinabi ni Governor Andy Beshear, nasa 105 na tao pa ang nawawala at marami pang namatay ang inaasang makukumpirma.
Nagpapatuloy pa rin ang search and rescue efforts sa kabuuan ng Western Kentucky. Abala, mga emergency workers kabilang nasa 300 miyembro ng National Guard sa paggalugad sa debris upang makahanap ng mga survivors, sabay ng pag-distribute ng tubig at generators sa mga residente. Ginagamit na rin ang canine dog sa paggalugad sa debris at maghanap ng mga labi. Emosyonal ang gobernador nang humarap ito sa press con. Samantala, sa Kentucky pa rin, 8 ang kumpirmadong namatay sa Candle Factory kung saan nasa 110 na manggagawa ang pinangangambahang na-trapped nang mangyari ang pananalasa ng buhawi. 8 pa ang napaulat na nawawala. Aksyon Radyo. Showbiz Balita. Tinanghal naman bilang bagong Miss Universe ang pambato ng India sa katatapos na 70th coronation sa Eilat, Israel. Si Harsna Shandhu ay 21 anyos pa lang at kasalukuyang nag-aaral ng Master's Degree in Public Administration. Sumalang sa 2 question and answer portions si Shandhu. Una ay para sa Final 5 at ang pangalawa, isang katanungan para sa Final 3. Habang sa pangalawang round ay patungkol sa kung paano i-handle ng mga kabataan ang pressure. Iginawad ang pagiging second runner-up sa Miss South Africa at first runner-up ang Miss Paraguay. Samantala, panalo naman sa puso ng mga Pinoy si Beatrice Luigi Gomez sa kabila ng kabiguang masungkit ang pang-5 Miss Universe crown ng bansa. May mga nanghinayang dahil tila abot kamay na raw ng 26 anyos na si Buana Beauty ang Miss Universe title ngayong taon. Mula kasi sa 80 candidates, nakapasok ito sa top 16, top 10 at nagtapos sa final 5 kasama si Miss Colombia. Kung maalala, si Iris ng France ay sa Pilipinas kinoronahan matapos ang reign ni Pia Wurtzbach. Sa kabilang dako, emosyonal naman si Andrea Meza ng Mexico nang ipasa na niya ang Miss Universe crown matapos lamang ang 7 buwan nitong May 2021 carnation. Kabatch ni Meza si Rabia Mateo ng Pilipinas na nagtapos sa top 21. Aksyon Radyo. Sports News. Humakot naman sa LeBron James ng triple-double, 106-94 na panalo sa Lakers ng Lakers laban sa Orlando Magic para sa kanilang pang-5 panalo sa huling 7 laro. Kumulekta si James ng 30 points, 11 rebounds at 10 assists para sa ikalawang dikit na arangkada ng Los Angeles na naglaro na wala si leading scorer Anthony Davis. Ito ang ika-101 career triple-double ni James mula sa 52-49 na abanse sa halftime. Bumida si James para tulungan ang Lakers sa pagtatala ng 25-point lead sa third period na hindi nagpababa ng Magic. Nagambag sina Russell Westbrook at Talen Horton-Tucker ng tig 19 points para sa Los Angeles habang pinamunuan naman ni Cole Anthony ang Orlando sa kanyang 21 points. Sa New York, umiscore naman si Chris Middleton ng 24 points at itinala ni Giannis Antetokounmpo ang una niyang triple-double ngayong season, 112-97 na pagdaig sa nagdedepensang Milwaukee Bucks sa Knicks. Nagposte si Antetokounmpo ng 20 points, 11 assists at 10 rebounds para sa ikalawang sunod na ratsada ng Bucks sa Detroit. Kumamada naman si Kevin Durant ng NBA season high 51 points sa 160-104 na paggupo sa Brooklyn Nets sa Pistons para patuloy na pamunuan ng Eastern Conference. Sa iba pang laro, pinatumba naman ng Dallas Mavericks ang Oklahoma City Thunder 103-84 at wagi ang San Antonio Spurs sa New Orleans Pelicans 112-97. At inyo pong napakinggan ng kabuuan ng ating mga pagbabalita dito pa rin po sa Aksyon Radyo Balita. Siyempre nagpapasalamat po ako sa mga nanood na kinig po sa aming balitaan. Engineer Rosario Montemayor Pasyon, Sir Ma'am Girly Gutierrez, Sir Salvamar Cancino at ganun din si Ma'am Delia Cabais. Thank you po sa inyong pakikinig at panonood dito sa programang ito. At syempre, doon pa rin sa mga nakasunod at nakikinig sa kanilang mga transistor radios. Thank you din po sa inyong lahat.
Sa ngalan naman po ng aming Station Manager, Action Violi Valdez Ferrer, Technical Department, Action Conrad Alvarez, News Center, kasama dyan Action Jerry James Pasiliao. Ako naman po ang inyong naging tagapaghatid balita, Action Dove Tibakay. Nag-iwan na po ako sa inyo ng isang maksyong morning sa inyong lahat. Susunod ang programang mga isyu ng bayan, special edition ng Saipangasinan natin. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang Aksyon Radyo Balita.